Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. I'm Baylabi Kasim ulang kay Bais to a 3rd&4th from Group 1. So now I'm going to discuss to you the importance of government, which is part of political system. So ano ba itong government? Or ano ba sa tingin natin ang kahalagaan ng gobyerno? Kapag kasi naririnig natin ang salitang ito, naiisip natin agad is gobyerno or administrasyon. So Let us proceed to government is undoubtedly centered to politics. To govern in its broadest sense is to rule or exercise control over others. The activity of government therefore involves the ability to make decisions and to ensure that they are carried out. In that sense, a form of government can be identified within most social institutions. For instance, in the family, it is apparent in the control that parents exercise over children. In school, it operates through discipline and rules imposed by teachers, and in the workplace, it is maintained by regulating drawn up by the manager or employers. So, ibig sabihin dito is ang gobyerno daw ay walang alinlangan. Ito ay sentro ng politika para sa pamahalaan. Ang pinakamalawak na kahulugan nito ay ang namumuno o gumagamit ng kontrol sa iba. So, ang aktibidad ng government or gobyerno ay sa makatuwid ay nagsasangkot ng kakayahang gumawa ng mga desisyon at matiyak na naisasagawa ang mga ito ng maayos o mabuti upang masiguradong mabuti ang pamamalakad nito. So, ang antas ng pamamayan, pambansa at international tulad ng naturang pamahalaan ay maaaring makilala sa isang hanay ng mga itinatag at permanenteng institusyon na ang tungkulin nito ay para mapanatili ang kalusugan, mapanatili ang kaayusan, kabutihan at kagandahan ng publiko at magsasagawa ng sama-samang pagkilos para sa lahat. So when we talk government as an element of the state, we are referring not to pre-modern or non-state form of government, but the government of a modern nation-state, which a centralized authority structure consisting of bureaucratic officials who assist the sovereign or chief ruler in running the state. Thus, a government can be defined as, so ang gobyerno raw ay kapag pinag-uusapan natin ang gobyerno na ito ay bilang isang elemento ng estado, ay tinutukoy namin ang hindi ang pre-modern o ng estado ng mga form ng gobyerno. Ngunit pala ang gobyerno ay isang modernong bansa na estado na may isang sentralisadong istruktura ng otoridad na binubuo ito ng mga opisyal na pamahalaan na tinatawag nating burokratikong tumutulong sa soberano o ang punong-pinuno sa pagtatakbo ang estado. Kung ganon pa man, ang isang gobyerno ay maaaring tumulong. So, ang mga otoridad na namumuno sa isang lipunan ng mga nagsasagawa ng mga pangunahing alituntunin na ito ay kumukontrol sa kalayaan ng mga miyembro nito. Ito ay isang uri o klase ng mga tagapamahala ng pinagtutunan ng tungkulin ng isang tinatawag na ehektibo pambatasan, panghukuman at pag-administratibong estado. So, why do we need government? Ang gobyerno ay may ginagampanan na pangunahing papel na pagbuo at pagpapanatili ng seguridad ng ekonomiya sa lipunan. Ang gobyerno ay responsible para sa pamahalaan at pagkontrol ng ekonomiya ng isang bansa at pagpatatagyan ginpalalo nito para sa mga benepisyo ng mga mamamayan. So, ang pangunahing tungkulin ng gobyerno ay nagbibigay ng pamumuno sa isang bansa, mamamayan, lungsod at iba pa. Pangangalagan ang pagpapanatili ng
Isang order, pagbibigay ng mga serbisyong publiko, pagbibigay ng mga pambansang seguridad at pagbibigay ng seguridad sa ekonomiya at pagbibigay ng tulong sa ekonomiya o ng mga taong nahihirapan at sa mga nangangailangan. Also, the primary functions of government are to protect the basic human right which include right to life, liberty, and to possess property. The idea of natural right is because every person deserves to enjoy this right. A government is responsible for creating and enforcing the rules of a society, defense, foreign affairs, the economy, and public services. While the responsibilities of governments are similar, those duties are executed in different ways depending on the form of government. So, ang pangunahing tungkulin ng pamahalaan ay upang protektahan ang mga karapatan pantao, karapatan sa buhay. Also, ang kalayaan at upang magkaroon ng pag-aari o pagmamay-ari sa gobyerno. So, ito ay depende sa anyo ng pamaraan ng pamahalaan. Kung mabuti ang pamamalakad nito ay maisasa katuparan ang tungkulin ng gobyerno sa ekonomiya at ang serbisyong publiko at responsibilidad ng lahat ng gobyerno ay magkakatulad. Ang mga tungkulin depende sa pamaraan ng pamamalakad nito sa anyo ng mga pamahalaan. So, para ang responsibility of gobyerno ay paglikha at aangkop sa mga patakaran ng isang lipunan o mamamayan depensa pakikipag-ugnayan sa dayuhan. The meaning and importance of government, whether we refer to the system or institution in operation, the group of people in charge, or the process is used, is the authority that sets rules for a society, helps its members relate to one another and to others, and keep it's running smoothly, securely, and peacefully. So, mahalaga ang gobyerno dahil para may mamuno sa isang bansa na ito'y magkakaroon ng pagkakaisa at kapayapaan. Nakakatulong din ang pamahalaan para sa wastong maibibigay at makatulong sa mga tao, lalo na sa mga nahihirapan. So, ang kahalagahan ng pamahalaan ay para tumulong sa mga taong may matinding pangangailangan at lalo na sa mga nasalanta ng bagyong nagdaan sa kanilang lugar, at hindi para sa mga tao lamang ang pamahalaan kundi para rin sa bansa, tulad ng pinagagawang daan sa tulay ng Pangulo ng isang bansa. Ganun ang kahalagahan ng pamahalaan. At mahalaga rin ang gobyerno upang mabigyan ang bayang kinasasakupan at upang mabigyan ang mga tao ng pangangailangan at marami pang iba. So, ang pamahalaan ay gumagawa ng paraan upang mabigay o matustusan ang pangangailangan ng mga tao para sila ay mabuhay ng payapa, komportable at makamit ang asensadong pamumuhay sa pamamagitan ng sumusunod. So, one is pagpapatayo ng paaralan, paggawa ng mga infrastruktura tulad ng mga tulay, kalsada o daan, LRT, MRT, flyovers, skyways, paliparan, roads, pier o dayuhan at iba pa. Pangatlo, pagpapatayo ng mga pamilihan o palengke para ma-maintain ang supply ng pagkain, mga damit at iba pang pangangailangan ng pamilya. Pang-apat, paggawa ng mga parks o palaruan at iba pang recreational facilities. Nag-implementa ng mga batas para sa kapayapaan ng bansa. Pagpapatayo ng mga hospital, health center, programang pangkalusugan para mapanatili ang magandang kalusugan ng mamamayan. 7. Ganun ang pagbuo ng mga military camps o base militar para sa seguridad ng bansa mula sa mga mananakop o terorista. 8. At higit sa lahat, para may tumulong sa panahon ng kalamidad tulad ng lindol, sunog at mga bagyo. So, ang pamahalaan din ang gumagawa o bumubuo ng mga iba't ibang public offices o ng mga sangay
ng gobyerno. Ito ay makahalagan o mga dapat gawin o tungkulin din ng gobyerno o ng mga pamahalan sa mga citizens nito. So, ang gobyerno ay mahalaga sa isang bansa dahil ito ang nangangalaga sa kapakanan at kagalingan at lahat ng mga mamamayan. Ito din ang gumagawa ng mga batas at patakaran gagabay sa mga mamamayan upang mamuhay ng maayos, payapa at ligtas ang mga sinasakupan nitong mamamayan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. I am Naila Eitawa, Bais 2A. My report is about the difference between presidential and parliamentary form of government. The difference in the head of state and government. In a presidential form, the function of the head of the state and the head of government are usually performed by one person, the president, who is elected nationwide by highest vote. In this case, the people or the electorate can directly choose their leader. His or her term is fixed by law and can only be removed involuntarily by impeachment. In the Philippines, the president serves for 6 years without re-election. So, sa presidential form, ang presidente ay siya ang head of the state and the head of government. Ang presidente ay maaari lamang maglingkod ng isang term or katumbas ng 6 na taon, then hindi na siya pwede ma-re-elect. In a parliamentary form, which can be classified into two, the traditional type and the French type. The head of state of the traditional type is the president, while in the French type it is the prime minister. So sa traditional type, ang president ay siya ang head of state. Sa French type naman, ang prime minister siya ang head of state. The head of the government of the traditional type is the prime minister, who is elected by the majority members of the parliament or MPs, as in the case of Malaysia, Indonesia, or Singapore. Sa traditional type, ang prime minister ay siya ang head of the government na inihalal ng karamihan ng mga members of the parliament or MPs, as in the case of Malaysia, Indonesia, or Singapore. The term of the Prime Minister ay walang katiyakan hanggat ang karamihan ng mga members of Parliament ay may kumpiyansa sa kanyang pamumuno. Gayunpaman, ang maaari siyang matanggal sa pamamagitan ng isang boto ng hindi pagtitiwala ng karamihan ng members of Parliament. For the French type, which is the case in France today, the head of government is the president, who is chosen by highest vote in a national election with a fixed term and with re-election. The prime minister in France exercises minimal policy-making powers and performs more ceremonial functions. The president runs the government and serves 2 terms. Sa French type, ang presidente ay siya ang head of government. Siya rin ang nagpapatakbo ng gobyerno at nagsisilbi ng 2 termino. The Prime Minister in France ay nagsasagawa ng kaunting mga kapangyarihan sa paggawa ng patakaran at nagsasagawa ng mas maraming mga ceremonial na pang-seremonya. A stronger legislative branch and parliamentary government. In the presidential form, the executive branch power is running the country and is separate and independent from the legislative branch. In the parliamentary form, the legislative and executive are fused
are merged because the members of the cabinet are also members of the legislature in the ruling party. So, sa presidential, ang legislative at ang executive branch ay ganap na hiwalay. Ang executive branch ay ang tagapagpatupad at ang legislative branch ay ang tagapagbatas. So sa executive branch, ang kanilang chief of executive ay ang presidente. Sa parliamentary naman, the legislature and executive branch are fused or merged dahil ang members of the cabinet ay kasapi rin ng mambabatas at nagaharing partido. Bicameral legislation for parliamentary government. The presidential form has a bicameral legislation like in the case of the Philippines. It has two houses which make laws or statutes. The Senate composed of 24 senators as the upper house and the House of Representatives, the lower house, composed of more than 250 districts and party lists, congressmen or women. Sa presidential form ay mayroong batas na bicameral like in the case of the Philippines. Mayroon itong two houses na gumagawa ng mga batas o batas. Ang Senate ay binubuo ng 24 senators as the upper house and the House of Representatives as the lower house na binubuo ng higit sa 250 districts and party list congressmen or women. Ang isang panukalang batas ay sumasailalim sa isang mahaba at nakakapagod na proseso sa pagpasa sa Senate at House of Representatives bago ito pirmahan ng Pangulo bilang isang batas. In the parliamentary form, lawmaking seems less complex as only one house and set of legislators are assigned to tackle the bill before being signed into law by the Prime Minister in the traditional parliamentary form or by the President in the French form. So, sa parliamentary, ang paggawa ng batas ay tila hindi gaanong komplikado dahil iisang bahay at hanay ng mga mambabatas ang itinatalaga upang talakayin ang panukalang batas bago pirmahan ng Prime Minister in the traditional parliamentary form or by the President in the French form bilang isang batas. So, hanggang dito na lamang at maraming salamat.